Hello mga ka-idol, ito mag-update tayo sa ating ibunan. Ngayon ay meron tayong dalawang green Opa dilute na linabas ngayon, at saka hindi natin muna papakita yung Lutino Opa natin kasi medyo bata pa. Hintayin lang natin na makumpleto yung balahibo para doon natin i-update yung mga ibon natin dito. As of now ngayon ay nagbigay tayo ng nesting material sa ating mga ibunan para ngayon breeding season. Dahil malamig ang panahon, naglagay muna tayo ng mga nesting materials para mag-nesting yung mga African lovebirds natin na mga breeder. Halos yung mga iba natin dyan ay mga may itlog na, at yung mga iba natin ay nag-nesting na po sila dahil nga po maganda ang panahon at malamig ang panahon mga ka-idol. Ito, mag-update tayo ng mga ibon natin na mga soon na pababa natin mga ka-idol. Ito, papakita lang natin itong pinaposter natin na back to back split Opa, split Crimino. Parents po niyan ay ito po yung mga parents niya. Yan mga ka-idol, oh. Papakita natin para makita nyo. Ayan yung Crimino na kak at saka isang green Opa na hen mga ka-idol. Bali yan, matik sa lahat na magiging anak nilang Opa ay sex link hen na split sa Crimino mga ka-idol. Yan, napapakita natin para alam ninyo kung saan nanggaling itong mga split Opa, split sa Crimino mga ka-idol, para naman alam nyo na talagang legit po sila na may karga mga ka-idol. Namatay nga lang yung isang natin na Opa split Crimino, kamakailan lang, pero malaki na siya kaso namatay. May kasama dito dalawang green split Opa, split Crimino, matic sex link kak po yan. Dalawang kak po yan. At isang natin na green Opa pale follow na RF line. Ayan mga ka-idol, papakita lang natin para mag-get nyo ng gusto. Ayan po yung dalawang green natin na green split Opa, split Crimino. Bali sex link kak po yan mga ka-idol. Matic na lalaki na po yan dahil sila lang po yung naging normal. May kapatid po yan na green Opa split sa Crimino, yun ay sex link hen. Ito naman yung green Opa pale natin na red factor line. Anak po yan ng back to back possible red factor. Ito po yung mga magulang ng back to back natin na possible red factor mga ka-idol, para makita ninyo at legit po yung mga breeder po natin na post RF. Ayan, bali yung isang Opa pale natin na possible red factor at saka green split Opa split pale follow possible red factor. Ayan po, kaya naglabas po sila ng Opa pale RF line. If ever, bakit nga red factor line? Kasi yung mga parents niya ay hindi po sila totally visual na red factor. Pag back to back post RF, lahat na magiging anak nila ng mga normal ay red factor line mga ka-idol, para alam po ninyo kung bakit tinatawag na red factor line po yung mga anak ng mga possible RF mga ka-idol. Ito pa nga yung mga iba pa natin, yung isang breeder pa natin na split Opa, split pale follow, post RF at saka kak yun mga ka-idol, at saka isang green split pale follow possible RF. Ayan po yung isang natin, back to back green po yan, may anak din po sila. Ayan, yung isa ay malaki na rin, yung isang visual Opa pale RF line pinaposter natin dito sa, mayroon tayong dito yung magkapatid na green Opa dilute mga ka-idol, linagay natin sa baba. Ayan po yung dalawa mga ka-idol, para makita ninyo ay tatlo pala yan. Isang green Opa
split possible split pale follow RF line. Tapos itong dalawa, hindi pa natin alam kung anong kulay nito. Blue yata to. Tapos yung isa, blue opa. Kaya hinihintay lang natin na bumaba sila mga ka-idol kung ano yung mga, yung talagang kulay nila. Yung isa matic blue split possible split pale follow RF line mga ka-idol. Itong isa opa, itong dalawang opa, matic na opa na yan, possible split pale follow po sila na RF line mga ka-idol. Tapos ito pa yung isang kapatid nila kasi dati maliit siya kaya sinabay ko dito. Yan mga ka-idol, oh. Ito yung back to back natin na itong isa na kak natin ay split opa split dilute. Yan parents po yan mga ka-idol. Tapos yung hen naman ay split dilute lang po siya. Bali green split dilute. Yan, nakapagpalabas tayo ng avocado line mga idol. Yan ayun po yung dalawang avocado line natin. Wait lang, papakita natin yung baka biglang makawala yung mga parents mga ka-idol palabasin lang natin. Ayun yung yan, yung isang opa pale follow red factor line. Ayun po, kapatid po nila yan sa taas mga ka-idol. Kaya yan po yung dalawang avocado line natin na soon to be harvest. Yung isa natin ay gagamitin natin dahil ipapares natin sa Opa Lutino. Magpo-project tayo ng Opa Lutino Dilute. Gagawa po tayo ng pwesa this coming 2023. Soon to be breeder po ito, itong sex link hen natin. Yung Opa Lutino natin na soon na ilalabas natin ay hintayin natin, papadianin natin, sana ay maging cock po siya mga ka-idol. Ayan po yung mga pababa po natin na mga bigatin mga idol napakaganda. Kaya meron din tayong out mamaya, i-update natin din yan yung mga 5 pares natin i-out sa mga gusto pong kumuha. Kaya ngayon i-update lang natin yung mga painakay po natin ngayong patapos na yung 2022 mga ka-idol, dahil ilang linggo na lang ay 2023 na. Kaya yan mga pahabol na inakay natin ng mga 2022 babies natin ng mga African lovebirds mga ka-idol. Ayan, napakaganda mga ka-idol yung mga avocado line natin na green opa dilute mga ka-idol. Ayan, di ba? Kaya yan po, nag-update lang tayo para alam ninyo kung ano yung mga soon na i-out natin mga ka-idol. Tapos yan, meron pa tayo yung mga personata natin na possible opa. Yan, bali anak po yan ng green tuloy. Bali anak po yan ng mga violet split opa personata at saka violet ewing personata. Ayan po yung tatlong personata na yan mga ka-idol. Maganda na yung ulo nila. Pag nag-matured pa po yan ay lalong iitim pa po. Ngayon pa lang ay maitim na yung ulo nila, pero napakaganda mga ka-idol. Ayan ina-out din natin yan. Siguro mura na lang natin i-out yan. Siguro bibigay na lang natin yan ng 500 each sa mga gusto pong kumuha. Possible opa po sila mga ka-idol. If kaka, pag may nag-cock po dyan, matic possible opa. Pag hen po sila, normal na personata lang po sila mga ka-idol. Tapos yung isa natin na green, yan, anak din po yan ng post RF natin na back to back. Yung opa pale natin, yan, anak din po yan. Yung green split opa split pale follow RF line. If ever na magkak po yan, matic split opa po yan mga ka-idol. Ayan po i-update lang natin para alam ninyo yung mga palabas natin. Dito po yung nakapagpalabas tayo ng Opa Lutino. Ayoko muna siyang i-update dahil baka mausog mga ka-idol. Kasi medyo maliit pa nga lang po siya. Nasa 2 weeks old pa lang po siya mga ka-idol. Kaya yan po ay parents niyan ay split opa, split ino, and then green opa, split ino. Swerte natin nakapagpalabas tayo ng isang Opa Lutino mga ka-idol. Soon to be breeder din natin yan na gagawin natin, ipapares natin dun sa isang green Opa Dilute natin para project Opa Lutino Dilute po tayo mga ka-idol. Bihira lang po kasi mga gumagawa po ng mga project na Opa Lutino Dilute.
gagawa din tayo ng project na Crimino Opa Dilute. Sundin po yan mga ka-idol, kaya stay tuned lang kayo lagi sa mga pakulo natin at saka sa mga bigatin natin ng mga ibon, para naman sa mga gusto pong kumuha at mag-avail ng mga African lovers natin. Mag-a-update po tayo lagi sa ating aviary mga ka-idol. Meron pa po tayong i-out para i-update ko kayo mga ka-idol. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mong kalimutan mag-like at mag-subscribe at i-click mo yung notification bell button natin para lagi kang updated sa ating YouTube channel mga ka-idol. Thank you!